Ohoy! Nagchichirismisan pa kami digdi. Then may aram kong anong yahapot me. May guest po kami pero nag-ulit kami. Anong yahapot me? On the spot. On the spot. Tama, on the na ba kaya? Eh, Kaya on the spot. On the spot. Oh, yes, ha? On the spot. Mag-iba po mga kabus-kabus. Ako po pala si Tito Ray. Siyempre ako po naman si Boy Agda. Iribanan kita sa tayo namang sarong edisyon. Kan sa tiyang programang Dos Bosabos. Ayan.
81 days to go. 81 days to go bago mag-Christmas. Ayan. Merry Christmas. Ay, bakit pa mag-caroling kita? Iyo, ano? Yung honor sa dita. Iyo, pwede man. Iyo. Sa next episode pa, Iyo. kami. Ma-carol kami. Ma-caroling kami. Iyo. Inutan ka na. Iyo. Ang Gcash me po, pwede man i-advance na. Pwede i-advance na nito. Oo. Tapos ang kanta, kumbaga, pwede siya na mag-request. Iyo, Christmas song. bahay ko po. Parang mag-request ka na 81 days to go. Yeah. Ah! Iwan na kami! Naglalayo-layo pa siya. 81 days to go. Before Bago Merry mag, Christmas. Christmas. Hindi mo pa na ibubuti. Hello. Baba na. Araw talaga yung pag-live. Ayan, may nag-comment si Dio eh. Sige. Okay, sige. Bye. Paki-like, paki-share, paki-follow pa sa mga Facebook pages. Siyempre, kayo ba yan dyan ang YouTube, Tama. Dos Posabos PH. Tama. And then, syempre, yaman dyan, syempre, ang sa tuyang TikTok. Ayan. Yan. And Instagram. Yan. Yeah. Pagkaramit yan. Inda. Pati maduli ang audio mo. Ayan. Maduli talaga. Maloya. Okay na. Hindi mo yung pig ano eh. Check. Yan. Yan. May pig ulsit lang sa Erarom. Basta kaya mga microphone, may ino-ulsit yan sa Erarom para magre-ray ang buga. Ayan. Okay. Siyempre, Tito Ray, Oo. ang sariya niya na i-guest, ano yan eh, pag-urulayan pirming nasa dalan. Yan, oo. Kumbaga ko yan, pero sa mga delikado pang trabaho, Iyo, ikaw pero- mo daw pagpararagin ka ng mga autong iyan. Dangerous baga. Iyo, dangerous. O, pero pa sa health mo, si Usok, Iyo. malalanghap mo yan. O, tapos, delikado baga. Delikado yan. May driver bagang palago-pago yan. Maray pag iligisong ko daw ngayon, kung matumba man. Tsaka si Init. Yan, init. Init, yan. Si Init, si Oran. Tama. Alangan man pa nag-Oran, maayon ng auto. Ayun. Ayan. So, saro sa mga, kumbaga, sinasabi nga, bigsasabi saro sa mga sinasaluduhan ta na ang sa tuyang may guest ko niya na pagkabanggi. Ano siya, everyday, Every day. nasa tahaw kang you wake tinampo. up. Everyday. Up in Good the morning. break. Pasalamatan natin sa tuyang mga sponsors. Salamat sa Mana, we care, we share. Siyempre, Joshua Elijah Consumer, Goods Trading. AUB Delivery Services. Salamat po. And Bite Swag, salamat. Yan, thank you. Yuki Buki. Thank you so much po. And also, Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Smart. Thank you. Yan. Yaman dyan ang Victory Nymph Montessori School dyan sa Milaor. Rhinox. And, Rhinox, thank you so much. Thank you. Salamat man po. And Laymac. Yan. Salamat. Fa, Vietnamese Kitchen. Mega Sound. Mega Sound, Experience Music and Ayan, more. sa JABBC, salamat po. Kay Sir Elmer Baldemoro, Tres de Calibre, salamat po. Thank you. God Colas, Batangas, Lomi. Salamat po, thank you so much. Diyan man dyan ang Ice Bubble, thank you. And Mayon Sky Drive, ATV Adventure, salamat. Just Enjoy Events. Thank you so much. And Initial Art Design Center, salamat po. Segi Print, maraming salamat. Suzuki Otonaga. Yan. Thank you so Yeah, much. thank you. And Cold Cold Brew. Salamat man po. And Happy Animals kay Kuya John. Salamat. Corbada Tres, thank you so much. And Paseo del Rio. Salamat man po. And Tinandayagan Falls and Resort. Thank you. Laymac Boutique, thank you so Salamat much. po. Thank you so much. Publico. Publico. Yeah, Hoy. thank you so much. Deep Pro. Bring music to life. Salamat po. Bumble Grill. Thank you so much. And nyaon man dyan ang Razorback by Fred. Yun. Yeah. Oy, Ay, Sir Lito Kagawad del Lito Rosario. del Rosario. Thank you so much. M Healthy Bico Live Yan, event. Salamat. Thank you. Salamat po. Balay. Salamat. And Magayon, Masiram, Oragon. Phil Silum, thank you so much. Maraming salamat po. And kay LGU Calabanga, dyan kay Mayor Severo. KBM. Tabang Bicol Movement, salamat.
Arigato. Arigato. Thank you so much po. And Clickers Clickers Nights, IT Solutions, salamat. And kay Mayor Son Ligacion, thank you. And sa Chef Buster Cuisine, Dids Cafe. Ano pa? Yun. By By B. B. Yan, thank you so much. And ano pa? Manghente Beach Resort. Salamat po. Joshua Elijah, thank you so much. Noy Maki. Thank you so much. Salamat. Yan. Bark and Bite Pet Shop, salamat po. Thank you so much. And kay Kagawad Mike Bordado of Calabanga, Kuya Mike, thank you. Don Palma, Financial Educator, thank you so much. Boss Paul's Lechon. Thank you. Salamat. Hi, Melissa Incorporated, thank you so much. Sun and Sands Inn, dyan sa Cap Norte. Itlog, salamat po sa Itlog, thank you so much. Quantum in Plus, yan. The Salamat Miracle po. Healing. Nedans Nedans. Pizza, Naga City, salamat din po. Mana, thank you so much po sa Indogabos. Sa Gabos Yun, sa mga yun. mga Mga sponsors. Thank you so much Salamat, po sa salamat Indogabos. sa Thank you. pagsuporta. Ayan. Mabuhay po kamo. Mabuhay ka mo. Ayan. Pagritman, Mr. Nick Quiñones. Ah. Saka si Mr. Alvin Bailon, bisingon yan, nagpapakaray ng flat tire. Digdi sa part Ido. Aw napan. Aw napan, Opo, no? po, sa Oh, no. goma. Aw na. Maray na pagkamang. Huwag mong pagkamanggi naman. Sabi ni Ma'am Eleanor sa Yeah. Lalima-Liok. Thank you so much po. Salamat. Betty Guzman and Kathleen Galapardo. Good evening po. Hello po sa Indo. Salamat po. And si Jocelyn Salvador Paino. Shout out po sa mga taga San Vicente Sipokot. Uy, Ohoy, invited ohoy. katabi idigdi sa piyesta boy agta. Sabi ka mga amigo mo igdi. Di ako kay Banan. Imbitaran nito si Tito Ray. Iyo. O, sige, ipakiresend. Ano yan eh? Jocelyn Salvador Paino. Ay, si mga Mga partidaryos. mga kaklase ko yung mga panahon. Iyo. O, duman kang duman sa Sipokot, Camarines. Yan. Maging duman dito, Ray. Iyo. May dagat. Ayo, ang highlights duman ang piyesta, fluvial. Kasi dagat siya eh. Kaso nga, ikaw malang inimbitaran. Yung fronting Iyo. Manila Bay. Wow. Ay, Manila Bay. San Miguel San Bay. Miguel, yeah. San Miguel Bay. Imbita naman din si Tito Ray, kaming duwama dyan, mapasiring dyan. Yeah. Sa Sipokot. Magayon dyan, namimiss ko na ang lugar na yan. Ang pag-irelusyon ng duman araw kanin. Sige. Sa Sipokot yan. Sa Sipokot. Dagat yan eh. Yan. May mga, ang abot duman sa itong salit lang na bangka, sibid-sibid. Sibid. Sibid-sibid lang. Itong salit lang baga. Pag uli ka apod kyan, barulito. Barulito. Ito Baruto sa dito. Pakumbarito. Ohoy, pork barrel, nagdulalan. Ansa to yung mga idol. Thank you so much kay Sir Paano Jun. pa na sa relasyonan? Kasi yung relasyonan. Okay. Maano ka lang, kumbaga, masubli ka lang ng sibid. Susubli lang yan eh. Sibid-sibid. Mano, ipasubli na ka ng sibid-sibid mo. Aram na. Itong mga nag-aagaw ang diklong sa kanliwanan. Oy, pababa ang salda. Naiiling mo pati. Ayo. Di, masakay ka duman sa sibid-sibid. Sibid. Kaya ba naman si iniilusyonan mo? Si bata-bata. Iniilusyonan pala. Tinatahaw mo sana. Duman mo si sibid-sibid. Mabanwit niya. Magburo banwit kita sa tao. Kanda ka. Baka iba mabanwit yan. Tilapia. Maman tilapia sa askada. Si mga paradalan, Pero yung pwede magparataho ng marita, medyo maalo na sa tao. Saka delikado na. Yung delikado na. Delikado ng mga... Pag nawara ang duwang payong iyan. Nagbabanwit na! Kagkarigos. Sabay! Sabay. Oh, ay paano kumaatong tong barulito? Kung minsan, saro lang ang nakaulot ang payong. Nagrororep! Ning buskay! Arag pa na sa Sipokot. Very exciting. Pag matuago mo na. Yun na. Iyo nabanuit mo. Tilapiyang dagat. Pagilan mo maitom. O, buhi. Natatawag ang dagat. Nabanuit mo. Tilapiyang buhi. Nag-ano-ano ka din. Tilapia ka. Ay,
Magkonsilo sa sipokot, ha? May hito duman. Iyo! Dagat siya. Tinotosi, tilapyang buhi. Hitong kamaligan. Napadpad sa sipokot. Kasami si tilapyang buhi. Ay, ano na ka mo dyan mga taga sipokot. Ang hito pati pag ito may mga barongos. Barakong hito. Barakong hitong taga kamaligan. Taga tilapyang buhi. Marang yung hasang mo, ha? Mapula pa, ha? Maski babad dyan sa asin. Pagbutwa ka ng tilapyang buhi, iprituso na lang. May duman sa muya. Perming labas. Ang turay. Turay! Iniisip ko muna ba ako sabihin, tama ka. Madali kita lang turay. Turay. Pagka na tilapyang buhi. Ayo, mabanggil kang DPW. Baka simunto ni mga... Permi niya akong labas ang turay igdi. Iyo. Iparakurahon ng labas pagkaaga. Labas pa ang turay ko! Turay ka mo dyan, labas pa ang turay ko! Mas galing ka nandang hasang. Buka! Turay ka mo dyan, priting ono-onon, prituson. Dahil man na bakal pagkaaga, pagkahapon, labas pag Babad sa hilo! Tagas! Matagasan na ba ngayon, turay mo? Hindi ka na formalin. Malangsaw ng topic tangon yan. Kasi siraan. Pero sunod ko ito pag-relusyonan sa Kaya sipokot. duman sa sipokot. Iyo, masibid-sibid ka lang. Mga sibid-sibid ka lang. Doon nga sa may tao-tao. Iyo. Kailang mawaraan duman payaw. Tanag ka ko sa dagat. Iyo. Yan. Tapos nagutwa, sarot na lang napayo. Matagal sa tubig. Yan ang gifted. Matibay magro-rep. Mga siman. Ay, ano na? Ano na naman na topic na naglang sana? Marina Banggi, pa-shoutout sa tropang Dragon kay Brad Judas, Brad Chin, Pading Dominic, Tagay, Red Horses naman. Sabi ni Alvin Bailo. Ano na yan? Ano na kamo? Jinju na kamo forever. Nalahian. Uya kami digdi sa guardhouse, dadalan live, Jinju naman. Pagkatapos naman kami yung live na. Ano na naman yung Pornhub. Dahil gurang-gurang na UGs. Ano na kamo? Magparago na kamo. Napangirit pati si Kuya Kim pagsabing UGs. Scorpionite Stray. The expert. Downloaded. Ay, Uri, babati naman po from Buhi Kamsor. Oy, kay Leju. Leju. Kami ni Judas. Tito Ray, let's vote in. Ay, ano na kamo? Nainot na. Si Wawa, o yan si Wawa, o. Yeah. Si Bid. Ano ni Wawa? Nakaka-relate na. Wa! Mag-guess kay D. Siguro may sa hito man eh. Ang barungon pati ka, nagtitirindog din niya. Panakakailing tilapyang buhi. Mag-best friend si tilapyang buhi sa kasihito. Ang kamaligan to. Boy. Nagkanoparan sa sipokot. Hello kay Mikay. Yeah. Hindi kay ali-ali magpadara. Ayun. Hello yung kung magpadara Mikay.
dikit na bawas sa imo mga blessings. Ano pa tini, ego ni bagong trabaho sa abroad. Uy, Nailing ko sa Facebook. kaingan siya. Basta duman. Basta duman natin eh kay. Dati kong friend yan sa Facebook eh. Pero pig-blocks ako. Bigla ka. Pamiling block ako. Ay, ang mga friend talaga nila puputi. Ay, salamat po, madam. Okay. Hoy, paano magsali sa raffle? Ayan po, may link kaming pig padara. Ang sa tuya pong gaganahan ko niyan. Electric fan. Wow, hali po yan kay Kagawad Lito del Rosario. Yan, sa Stand fan po yan. Yan po yan dyan sa samuyang Facebook page. Yes. Kang Dos Bosabo. Silingon na lang po nindo, tanganing bali po kamo sa samuyang manggagana. Yung Ang winner ka na i-announce the next episode. the next episode. Kasi ingkod ka duman sa tuyang ruleta Ayaw. ng kapalaran. Yan. Okay, so bago kita mag-break dito, Ray, Sige. igwa lang kitang ipapahiling sa tiyang mga audience. Sige. Ano na naman daw yan? Itong pigbabaay ka ng dalang papatanidan dalangan sa tiyang mga mga magurang Burmans na baga. Kadakol baga ni mga rides. Ayo. Si mga aki, day pag para paano duman sa itong mga rides, araw ka ang mangyayari, ilihon po nindo. Ano yan? Hining. Kung may tubig lang, musli. Kung agabot siyang dabot kan mo. Pero di ba, di nakatalta na. Pero wag gani ka. Day pagsasayo. Mahiling mo na ang tungay. Day, ang utak. Ulay ko tungay, utak na wala na. Hello shoutout kay paring Melbs. Nakaandabay ko niyan. Na-miss niya da si programa to Subanggi. Iyo. Sabi ni paring Melbs. Sayang pa rin, Melbs. Ano nakaka-relate da duman si barkada niyang nasa partido. Iyo. Sabi niya naman. Itago ka sa pangarang. Hindi. Basta nagdala pa sa S. Ayan. Sige. Sa tuyang pagbabalik, mga tugang, sa tuyang pong mga kaulay, at sa tuyang guest ko niyong pong paggabanggi, sabi tangani, isa ro sa mga pinaghahangaan ta, ang mga taong iniyo na perming niya on dyan, batad sa init, tangani lang mapakaray kita. Oo. Sige. Aram kong ang iba sa Indo, kung mga taga-naga po kamo, nahihiling na po nindo iniyo ang sa tuyang guest ko niyan. Sige. Nag-viral siya sa sarong post sa Facebook. Bista doon na siya mga tugang sa pagbabalik ang programang Dos Bosabos! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Food Panda, Grab Food,
Maxime, and Kuya Hub Delivery, or you may call 0998-483-1475. Alright! Ohoy! We're back! Nagbabalik Nagbabalik po kami. ang sa tuyang programa. Dos Mosamos. And then, siyempre, Tito Ray, araw kang naipangako ta. Siyempre, nahihiling naman sa uniforme ni Sir. Ganyan. Oo. Kung saan siya hali. Okay. Mabisot ako niyan, si Sir Melchor Sumayaw. Kang PSO. Sir Melchor, marin na pagkamanggi mo. Maray man na pagkabanggi sa indo, Sir Ray and Sir Boy. Ayan. Maray na pagkabanggi. Marin na banggi po. Pero bago kita magurulay-ulay, Tito Ray, Sir Melchor, dalanon ta po muna ini yung video ini. Diba? Oh, diba? Galing-galing talaga. Oh, saan ka pa? Oh, sige maluwag ka. Kuya. Ang ganda! Oh, ano? Pwede na ba ako? Ay! The best talaga! Best talaga ang friend ko! Oo, diba? Diba? Nakasarado po yan, hindi ako naririnig. Ay, napasaya na naman ang aking umaga. Ang galing-galing. So, ayan anak, hindi ka pa late. Ayan. So, yan ang trending video ni Sir Melchor. Sir, pwede bang istoryahan mo kami kang itong video ito na kung saan kanya dumaan, anong lugar po ito? Ayaw po ako duman, Sir, sa Central 1 and 2. Duman ako naka-detain sa tasking ko duman sa Central 1 and 2. Kasi kasi rin yung USI na ano, sir? Sa may Hakob. Sa may Hakob. Hakob. Sa may Hakob. Yan ako duman. Nice Duman ako talaga kan sa muyang head kang Traffic Management Center, head kang Division Head mina si Sir Arnold Papausto. I see. Sir, kumbaga nahiling taman na bibihira o kaya kumbaga ang bilang araw kayo na trabaho, garong masakiton po para sa di ko aram kung sa Indo po bilang ika po sa Rokman na kumbaga
na-assign dyan sa araw kayong pong trabaho. Ano po ang pagsakit kang ang sarong traffic enforcer? Araw po kayo ang trabaho nito. Everyday, ang sa pigulan may dito rin subago ito bagang pagkadelikado. pagkadelikado Oo. kang trabaho. Kasi ka man pagparagyan ka kang apat na yan. Apat Lalo na pag rush hour, di ba sir? Oo. Paano mo po piga-handle ini yung sitwasyon na Akong sa pagsakit talagang sobrang sakit. Kaya lang, pag abot sa mahal mo ang trabaho mo, Tama. gigibuhon mo dahil mahal mo ang trabaho mo para sa pamilya mo, gigibuhon mo ang trabaho mo. Ang problema lang kaya dyan sa Central 2 and 1, Okay. si Haling Liboton. Okay, oo. Liboton, Okay, Haling Liboton. Liboton siya. Dahil man sa kuya, maano si mga motoristang single, habo ko kay itong nagka-counterflow. Tama. Oo. Iyon ang sobrang sakit Oo, duman. oo. Ayun po. Ta ako man, ang advice sa muya, ang priority me, coming from Liboton. Okay. Then, pag naiiling kong pano na duman sa way kang Central 1 and 2, pinapa-stop ko sinda. So, mapagawa ako ng Haling Koleyo. So, kung nag-counterflow ang mga single na motor, magkaklag ang traffic kasi nagka-counterflow. O magbubungguan, ang priority mo ang mga aki. Correct po. Once na din nagkapot ang akin ng mahigpit, Iyo. nagpagawa ko sa kuleyo, Oo. baka maapon ang aki. Tama po. So, medyo stricto ako sa tinampo. Pag nagka-counterflow yan, inaagadan ko yung lisensya. Talagang Lisensya mo, sir. Titikitan ko yan. Pero, may konsiderasyon ako. Ihatod mo ang aki mo, ihatod mo ang aki, tabo kung malate, balikan mo ako para mag-issue ng lisensya. Oo. Pero, igwa pa din akong sir, wawarningan ta ka. Tatandaan ko ang plate number mo, wawarningan ta ka. Sa susunod na gigibuhan mo yan, titikitan ta ka. Iyan naman Very Yun good. lang ang problema ko duman, masakit talaga. Ang problema ko duman, ang pag-counterflow. Dahil ko man pikaan ang mga gabos na single motor, taigwa man mga behave. Pero ngunyan, aram na nyinda na priority ko sindabo ko sindang malate. Sige na ako ng sige duman pag ako. Kasi pag dahil mo priority ang Liboton, magkaklag ang people smart. Okay. Tama. Na iyo man niya nakaibanan ko ang katabaho ko si Ay, sir. Benjamin Gonzales na PS. I see. Opo. Sa pirang taon na po kamo sir na traffic enforcer. Almost 3 years pa lang ako. 3 years So pala. before sir, anong trabaho mo ba ako naglaog sa pagiging traffic enforcer? Nagtrabaho ako sa, dahil ko lang aram ko, nagraralaog kamo duman. Aha. Primero, naglaog ako sa Power Strip, Moraville. Moraville Hotel. Moraville Hotel. Then, nag-melody ako. Imposible din yung do aram. Melody. Melody behind sound. Ante and Violin. Then, nag-night impact. Aram mo yan, sir. Nagtatalago na nailing pa. May naghahanap lang ako. Tunailing niya si Melody. Yan naman pa ako. Sige. Patapos po, yun nag-apply na ako sa PSO. PSO. Yun na yun. Ayun. So, kumusta man sir ang ano nito, ang araal daw na kumbaga sinakukuha mo po igdiyo sapat man po sa imong pamilya? Ayun. Iyo man, siyempre man. Dakulang tabang yun sa pamilya ko dahil ang aki ko, senior high naman. Iyo po. Kaya, dakulang tabang. Kaya nag-iigot ako sa trabaho. Porsigido ako sa trabaho. I see. Opo. So, yan ang sasabi mi nga ni Igdio na talagang saro sa mga masakit na trabaho Oo. sa siyudad ng Naga. Ngunyan po nagdadakula na ang populasyon. Every day may mga traffic talaga na ini pong pagdakula kang mga tinampo. Nakatabang po ba ini yun? Nakatabang siya si pagdakula. Kantinan po nakatabang siya. Pero duman sa may sato, sa Central 1, sadit duman. Sadit duman. Sadit. Naman kayong idadakula. Pero, hindi yun sa Francia, magayon, dakulang tabang. Dahil araman yun doon na, kadakul na ang bulyom kang mga sasakyan tayo di sa Naga. Tama. Ito pong nagkuha sa imo kang video, bistado mo po. Dahil ko po siya bistado, dahil ko po aram na pagkukuanan ako kaito, dahil ko po aram. Pagkatapos, nag-chat na lang sa kuya kang October 1, dumang kami nagkahilingan. Tayo nalok niya ko mag-dinner. I see. Kay Bana ang pamilya. Ano pong ko. pangalan niya? Si Sir Ronnie Pinino. Ronnie Ronnie Pinino. Pinino. Salamat, sir. So, dahil po dyan sa video mong iyan, Talagang nag-viral. Nag-viral na feature. Saan ka na po na feature, sir? Sa ano pang mga... Mga platforms.
Itong Radyo Bicolandia, patapos NX ata yun, patapos GMA. Wow. Sikat si Sir Melchor. Sana all. Duman po sa mga nagtatrabaho man sa gobyerno, lalo po si mga arog po sa Indon, ng mga traffic enforcer. Ano po ang kasi po nahihiling mi sa imo itong kasi kay Puan po ba talaga na ano ka stricto ka pag abot diyan sa arog na bagay sa imo pong ano. Kasi po baga kuminsan si mga riding public pag mga sinasabi nila may PSO na naman kaya traffic na naman. Oo, iba ka sa ang impresyon. Ay. Dakol kaming baser. Arog yan kay ni. Anday nyo na naiintindihan. Pag sige pang iro ang sasakyan, dahil natahaw ang PSO. Okay. Oh, sige yan. Pero pag nag-clag na o nagdakol na, iyon na ang pag-move kang PSO, ang traffic enforcer na. Iyan ang ano to. Pag nagtahaw ka dyan, lalong magkaka-traffic. Habang nag-iiro ang sasakyan, day ka mo na magtahaw. Pero, pag clag na siya, dumang ka na magtahaw. Like man sa Central 1 and 2, Iyo po. pinapabalyo ko muna sa mga pedestrian ng mga aki. Then naiiling ko medyo halabaw ng liboton sa Kaangkuleyo, dumanaman ko na tahaw. Sir, yan mga pag-sign, pinag-adalan nindo yan? Nag-training kami kayan, sir. Pinag-training Nag-training kami kayan, pinatraining kami kayan kan director mi na si Sir Rene Gumba. Nag-training kami kayan, patapos pina-actual kami kayan mismo duman sa Madugo sa Kanto Kampransya. Itong sir. Yan ang crossing na actual. ito. Oo. Sa ruto sa talagang Ay, ang grabe volcanic dyan. ng traffic. Yan sir, kasi may mga arog-arog kayan. May mga di ka man naribong kang inot. Itong si pag-sign mo, nagsaral po ka ng lugod. Dahil man sa training mi man, arami man. Araman. Oo, na dahil ka man ilalag dyan, na dahil ka will train talaga, baka magsaral po kan talaga, narimari ka. Pero members ka ba sa mga kang mga traffic enforcer sa gumamando kang traffic? Ano yan pa, pakioto? Mga perang members po kamo, perang PSO kamo? Ay, ano kaya yan? Ang PSO, under umbrella. Under umbrella yan na pinapanginutan kan sa mo yung head na si Sir Rene Gumba. Yaon dyan ang TMC, enforcement, security. So may yan. kanya-kanya pala Kanya, yan, oh. kanya. Kami, inaapod kaming TDC, Traffic Direction Control sa TMC. Ang Traffic Management Center, iyo yan ang sa TDC, iyo yan ang nagta-traffic, ang engineering office, yung nagraralag ng mga signages. Ang enforcement naman, iyo tong nagdadarakop ka mga nag-welcome. Bako po kayo si mga nag-welcome. Bako po kami kaya. Okay. Ang enforcement po yan. Ibang grupo. Pero PSO din Kita sila. ba kaya pag sinabing PSO, saro lang. Saro lang. Sinagyaon ka lang sa tahaw. Dahil po. May mga facts. May mga ano. Iyan po yan. Itong nag-aalaw ka itong mga itong mga nagtitinda doon sa market. Iyon na po yan ang enforcement sa Kakomet. Nag-welcome, nagsasaway ka mga paratindang illegal. Iyon na po. Ayun po. sila. Ano po ang masasabi mo diyan kasi siyempre sa mga sa mga tao kuminsan grabe man nga ang mga isog man nga. Ayun po. Ano pong masasabi po nindo diyan? Nagigibo lang sindakang sa indang trabaho dahil man po yan magibo kung mayo pong binabang batas ang sanggunian. Ayun. So nagsusunod lang po kami sa sanggunian kung anong batas na binaba ninda, iyon man po ang pagtrabaho kang PSO. Okay. May man po kamong namimit na halimbawa, naglalakaw-lakaw ka mo sa sentro or kung saan man, may mga bashers na baka mo na, ito, Dakol po. Ito bigusod dyan. Oo, iyo dakol ang basher pag naiiling kami. Ulay mo kung ano na. Kaya nga pasalamat man ko naman sa nag-upload, kahit papaano nag-uplift si Public Safety Office na kahit papaano, trabaho lang kami. Trabaho lang po kami. Sumasunod lang talaga sa batas Iyo trapiko. po, opo. Mayong problema sa PSO yan. Opo. So kay Puan man talagang igwang arog kayan, tanganing masettle ang mga problemang arog yan sa traffic. Correct. Diyan sir sa arog yan, Yan. Yung mga, gano'n kasi pack swimming. Yan talaga. So yan, nahihiling ang video. So pigpa-priority mo talaga si mga aki. Si mga aki po yan, oo. Bilang isa sarok man ng magurang, na Kaya lang talagang move kong gusto ko kaya energy ako sa trabaho. tama. Then, garo ka naman lang kaya super ganot ka. Oo. Pag abot mo sa pamilya mo, dahil kaluntay. Iya. Kaya that's why naarog kayo na ako mag-iro. Yeah. Pero bako man na saturated naman na si iro mong arog. Yeah. Talagang arog lang ko kaya mag-iro. Ganado ka.
Tsaka ano Para- po, ning garo part of exercise mo naman. Yes, ano? totoo Opo. po. Ayan, so, sige, so, yan po ang nahihiling ta, yan po si nag-viral na video ni Sir Melchor, hindi po sa Ciudad Dignaga, na pick-upload ni, Ronnie. Ronnie Pinino. Yeah, ayan, si ni Sir Ronnie, Ronnie. So, Sir Ronnie, sana idakol ka pang ma-video mga araw kaya na Si Ronnie ko may Aral na lang sa Indo. may kakanan lang dyan. Hodjakos. Diyan sa, ano po? Hodjakos. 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 Baka may guest na din si Sir Ronnie. Sir Ronnie, baka gusto mong mag-guest igdiyo, Yan, panamitan mo oo. kami kan sa imong Ramen. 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 Mas ramen! Ang sa imong ramen. Sir, siguro ba kayo gusto Ayun. mo i-greet sa ibang family, Hindi po, sa si mga family, friends si mo? mga nagdadala po sa imong yan. Inot, mapasalamat ako sa pagtugot kan sa moyang director na si Sir Rene Gomba. And of course, ang sa moyang Traffic Management Center, Division Head, TDC, Sir Arnold Papausto. Thank you very much, sir. Ang sa kuyang ang kaibanan sa PSO, nakabady ko man sa, tinatabangan man ako sa Central, si PSO Benjamin Gonzalez. And of course, si LC Oliva, si Ma'am Lanlan. Sa gabos na TMC Engineering, Diyos maray na banggi sa Indo gabos. Sa tuya ni. Yeah. Naga na. Naga na. Naga na. Yes. Alright. So, bago kita magpaaram, Tito Ray, sa to mo nang basahon si ibang mga si ibang mga messages tayo dito sa tiyang programa. And si Masali po, duman sa raffle, ano po ang paagi po kang pagsali po sa tiyang raffle na panggaganahan sa Rong Stand Fan. Niya po dyan post sa samuyang sa comments. Sa Dos Bosabos po. I-click lang po yan link na yan, then maduman po kamo kung paano po magsali. Yan. Ayan. Sige, si Mark Santiago Delgado, maray na paggamanggi. Sikat ka na, ama. Sabi ni Malin, Gianan, Sumaya. Ano mo Sister-in-law ko yan, kaya lang ang apod talaga sa kang aki ko, sa mga pamangkin ko, ama. Ayan. Dahil ko naman binago, dahil ko na pinapod siyang papa. Ayan. Hi, nak, love you. Yeah. Ayan. Hoy. And shout out the ayan. Okay, and si Myla Saludes, hello po, maray na paggamanggi. JP Hadol Romero, sasakit na naman pang ako nito katatawa sa inyo. Kay Ate Ems. Si Ate Ems, maray na paggamanggi. Yan, at ito rin, si Maylin Ariscon. Shout out mo kami igdi sa Ragay, ang bilog na council kan Barangay Lower Santa Cruz sa panginginad kan sa mong mabuot na kapitan Cap Joel. Ano to? Nora. Pababa daw kuya. Ayan. Yan. Cap Jovel Mien. Mien asin sa bilog na council sa health team sa panginginad kan sa mong magayon asin mabuot na nurse Baby Jane Barola. Moyko. Ako ang barangay nutrition scholar kan sa mong barangay. Hello sa mga kapamilya ko asin sa Gabos na Ragayanos. Ayan. Yan. Kay Thank you, kay Eden, shout out kuya Bong Flora. Idol Boy Agda, salamat po. Hello Kuya Boy, shout out po sa mga taga Cararayan, Naga City, sabi ni Ami Rimbao, San Juan. Maray na banggi Kuya Boy and Tito Ray watching live from Pocklebin Hills, Sydney, Australia. Ohoy! Di lamang kita iniba ni Sir. Baka may pasalubong lamang. Yohoy! Ang manager kang Suzuki Otonaga, nyaon sa Paul Bukin. Sydney, Australia. Ohoy, baka pinamagdalang kita ng snow. Iyo, baka lamang. Ansaro sa mga miyembro kang Pork Barrel, ansa to yung idol Marlon Amador. Ohoy! Kuya Marlon, maray na Marina pagkabanggi. Manggi. Ayan. And hello po, shoutout po, watching from Australia, Bel de los Reyes. Beke Nemen. Ansa mo yung pong Gcash number? 0910-347-2074 po. Kay Christine Salvador, nagdadalan dyan sa DECA. Kay Pading Elmer, nagdadalan din. Kay Kuya Ryan. Kay Engineer Torres, Mark. Salamat. Joel Eligoyo, maray na paggamanggi po, Yeah. salamat. Si Maricor Sumayaw, hi ama, sabi good job. Ay, si ma'am. ma'am. Hi, Hello ma'am. po, maray na paggamanggi po. And saludo po kami kay sir. Ayan. Sige. And si Tristan Tangsano dito rin, pabati man digdi sa Ragay. Kay Mrs. ko, evict ng naglalaba. Si aki ko, addict sa cellphone, 3 years old pa lang. Saka katrabaho ko si Pokot. Pinsan mo si Konkon Asolis. Iyo, pinsan ko Yeah. si Konkon. Yan. Ayan. Saka happy 54th founding anniversary sa Gabos ng mga mga tao Gamafi Yeah. sa bilog na kinaban, sabi ni Tristan na sa Tangsano. Okay.
Sa next episode, amangan. Abangan kung Isa siya po yan magana. ang winner ng electric fan. Hali yan kay Councilor Kagawa Lito Del Del Rosario. Rosario. So kami po ang paaram na. Salamat kay Sir Melchor Giraray. Sir Melchor, thank you. salamat po. Thank you din po, Sir Ray and Sir Boy. And of course, naman sa Sir Jobet. Jobet. Thank you very much po. Okay, so yan po. Ansa mo yung programa ngunyan na paggabanggi mga tugang nakaibanan na po. Ang nag-viral na traffic enforcer, Deposito ng Naga, si Sir Melchor, sumayaw. Ayan, saludo po kami sa gabos ng mga traffic enforcers. Kay Sir Rene Gumba, salamat po. Sir Rene, thank you so much po sa pagpaundra kang sa imo pong mga pag-iribike diyo. So, siyempre, di po paglingawan na i-share ang and i-like ang sa mga pong page, ang Dos Bosabos PH. Siyempre, ang sa mga pong personal na mga page, ang Boy Agda DJ, Tito Ray Borromeo. Tito Ray Borromeo, siyempre po sa YouTube, ang Dos Bosabos PH, sa Instagram, saka sa TikTok. Siyempre sa mga sponsor, salamat po. Ini po giraray ang sa tuyang programang Dos Bosabos. Salamat! Bye-bye!